change a thing. I love you. Good morning, Philippines! Good morning, everything! Almost afternoon na, guys. It's 11:56. Hello, mga ka-everything. Health and newlet. Aalis ako. Punta tayo kay Mira. And, no, I'm just gonna do it when I came back. I'm planning to make, because Sammy got me remember a lot of mango. So, I'm going to make this as a smoothie. Shake. Mango shake. And meron naman tayong condensed milk. Meron tayong condensed milk na bumili ako kahapon. Morning, everything. Morning, everything. Yan, anyway. So, samahan niyo ako, guys. I will be right back. Magdala lang ako ng konting tomato din. Ilagay ko lang ito dito. Si Mira na bahala. Siya, sa kanya man yan. Kunin natin ito. Ito din. Okay. Meron pa dito. Ang laki nito, oh. Ang laki. Oh, how can I do this? Ang hirap. Look. Okay. Sira man. Naligid. Naglilid, naligid. Oh, God.
Look at this tomato, guys. Grabe. Ang dami. Oh my goodness. So, ang daming tomato na na-harvest natin ngayon. Magbigay tayo. Look, tignan nyo to. Grabe. Oh my God. He just got out from the shower. Love you. Bye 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 bye. Solo flight tayo ngayon. Kasi hindi ako sinabayan ng ano ko, yung kapatid kong si Lloydie. Hindi ako sinabayan ng kapatid ko. Parang kapatid ko si Lloydie, no, na yung version na maputi at saka maganda. Ako naman, parang kapatid niya na maitim, na pangit. Anyway. Kakaibang route po tayo dinala ni GPS. Ibang route yung dinalhan niya. So, let's go. Okay, so dito na tayo. So, tignan natin kung asa na sila. Sabi ko kay Mira, sa labas tayo mag-uship para mag-uship yung. So, asa na siya? Dito na si Mira. Let's go. What? Hindi na kay para kabalo siya. What si Kahibaw? Ingon siya nga. Ma'am, is my surprise Tita MaryAnn. She said she's coming. Nahala. Siya ko nga. Nakita How did niya. you know? Well, she said something. Didn't he daw? So, ingon ko nga. Unsa may gingon siya nga. She's coming. Ko pataka lang ko. Hi, and look at that big eyes. It's a camera, baby. Look at that. Half leopard ko na siya. Yeah, I like this kind of cat. Look at this. It will get big. Like big now. She's almost 1. Ah, really? 1 year old? Hi, baby. You're hungry? Dali lagi, dili lagi pwede. Hoy, dali rago diri. Mira ba? Na di mo ambak man jud ko sa kuan. Ha? Uy, no. Ayaw na lagi. Kay kuan. Money, thank you. Give niya po. Thank you. Ayaw na lagi. Hey, that's my money. You need it now? No. It's your money. You need it now? I need it. Mama. Gusto yung mama. Abalik open. tayo ka. Uy, matupad ako sa inyo. Gani. I'm open. Sumod. Ayaw na lagi. Bapas naman kinakasusok. Wala ba ako nag-do? What did she just do? Hello guys. So we are going home na. Dana ako nag-grocery. Punta kay Mira. Andi nag-grocery. Yan. Grocery lang ako. Yun lang naman yung ginawa ko. Ay, nakakaano mag-grocery. Kumakati yung legs ko. Ewan ko kung bakit makati yung legs ko. Hindi ko na mag-gets. So, yun. So, uwi na ako, guys. Ang binili ko lang naman dito sa grocery is egg, 2 creamer, kasi coffee. You know, yun yung ano ko. And then, ano pa ba? So, coffee, shrimp. Bumili ako ng shrimp, salad, and yun lang guys. Yun, salad, egg. Yun lang, ang pinunta ko talaga sa grocery is salad ni Dami. Hey, what's wrong with you? That's not for you. That's not for you, boy. That's not for you, little boy. Anyway, so yun. And, iwan ko anong pakiano niya. Hindi siya okay. Hindi okay yung pakiramdam niya. Ay, so, nahihilo daw siya, guys. So, ngayon, so, iwan ko na lang. Basement tayo, guys. Takot ako dito, guys. Alam nyo ba, na takot na ako dito sa basement.
Dahil, pakita ko sa inyo kung bakit, ha. Yan. Dito sa basement, may nakikita akong snake skin. And itong snake skin na ito is ang laki. Okay? Galing dyan, nakaabubot pa yan, ganyan, abubot doon. So, itong snake na to, malaki na siya. Kita nyo? Nakaabubot pa yan, nakalikos-likos pa yan dyan. Mataas at malaki na yung snake na yan. So, ngayon, ang question, asan yung snake? Asan nagtatago dito sa basement? So, yun yung ano ko. And then, ang dami pa namang wire na kamukha ng snake. So, sabi ko, patay. Or baka andun na yun sa taas. Hi guys, habang tulog si Mister, magluto tayo guys. Buhay may asawa. Ganito pala. Ganito parang bago lang nag-asawa ba? Ngayon ko lang nalaman. So, magluto ako. Magkakat lang ako ng garlic kasi lutuin ko tong gulay na binili ko. I don't have to change a thing. I love you just the way you are. Binalik ko lang itong sinuot ko kahapon. Ibo-boil ko lang naman ito siya guys. And yun lang, simple lang siya. Ibo-boil. Mamatay yung kagaw. Parang matay yung kagaw. Baga, mga germs na yun mamatay. So hopefully mamaya, pagbangon ng isa, okay na yung pakiramdam. Kasi ito yung kinatatakutan ko. Yung parang ayaw ko na magkasakit siya ba. Takot ako na magkasakit. Ginoo ko, Lord. Lalo na sa panahon ngayon, ginoo ko. Pag mapunta ka ng hospital, diba? Hindi ka pwede makapasok basta-basta. Dahil sa mga kaganapan ngayon. So, paano na? Para akong baliw sa kakaisip dito na ako lang mag-isa. Ganun rin ako, Lord. And then, andun siya mag-isa. Okay, ito na siya guys. Tapos na. And ano na tayo sa labas, barbecue. Okay guys, harvest lang ako ng hilaw-hilaw na tomato para kay Adin. Hinog-hinog na kamatis. Look. Look. Dami. Hello guys, Liam is there. Hello! So ngayon, ihatid ko lang itong tomato. Ito oh. After 500 feet.
Ihatid ko lang to sa... Ihatid ko lang to kay Aden. Nandito na ako, guys. Pero, ang problema, walang signal itong phone ko. Paano na itik? Paano ko siya makontik? Hinipin ko, hinipin. 107, 1407. Kararating ko lang. Asan yung asawa ko? Oh, he's outside. Oh, he's done cooking, oh. That was quick. He's done cooking. Ito lang yung kainin namin. Ito, chicken, salad, and that with this. Kain lang kami, guys. But before I'm going to sit, I'm going to... I have my water somewhere. Kain kami, guys. But I cannot sit down. We're eating healthy tonight. Sit here, I'll move over to the next chair. No, it's fine. I need to leave it now. Hello, guys! So, ngayon, niluluto ko yung ulit, yung manok. Kasi, yung iba hilaw. Nagmamadali ata itong isa. Tapos na kaming kumain. And, naghugas na siya ng pinggan. Look. Anyway, guys, I'm going to end this vlog. Kita-kits tayo bukas. And yun. I will see you tomorrow. I won't see night, honey. Night, guys. Night, guys. See you tomorrow. Bye.